afternoon guys! Welcome back to my channel! Kanina guys, isi-share ko lang sa inyo. Kanina bumili kami ng native chicken dito sa Dubai guys. Meron silang sariling poultry doon sa Jebel Ali, Dubai, UAE. So, pumunta kami doon. Bumili kami ng native chicken. Alive guys. Buhay siya. Buhay na buhay. So, bumili kami ng dalawang chicken. Pinapakatay namin doon. Yun. Kakatay nila sa harapan nyo. Ipupoint nyo lang yung manok na alive doon sa poultry. Tapos, kakatayin nila in front of you guys. Yun. So, ito na yung dalawang manok namin kanina. Ayan guys. Oh, ang liliit na mga legs. Kasi syempre, 'di ba, native. Ayan, liliit na mga legs at isa pa, merong pasabog. Diyos ko po. Oh, itlog sa manok na Bisaya natin, native na manok. O guroy, Ginoo ko pastilan. Kasarap nito. Ayan. So, puwa kaayo. Pulang-pula ang laman niya at sariwang-sariwa. Aguroy. So, ipapakita ko sa inyo paano ko to lutuin. Gawin natin itong chicken curry. Indian style. Aguroy. I love Indian foods, guys. So, ihanda nyo na ang mga sarili nyo sa mga Indian foods na lulutuin ko dito sa channel ko. Ayan, ipapakita ko sa inyo itong mga spices. So, meron tayong onions. Aguroy, daghanang onions. Ang daming onions, guys. The more na marami kang mga spices, the more nasasarap ang iyong niluluto. Ito ang dahilan kung bakit ako nagka-eye bags. Kasi naghihiwa ako ng onions or palusot lang yan guys. Ay bagon jug ko guys. Ay bagon. So ito, meron tayong kamatis. Maraming kamatis guys. At saka maraming onions. Tapos, meron tayong asin, of course. Meron tayong curry powder. Yan, chicken curry powder. So, meron tayong garlic paste. Tapos, meron tayong ginger paste, of course. Ang aguroy, meron tayong coconut milk, parang pancham siya. Pero hindi ito pancham coconut milks to guys. Minudo lang siya kay hindi natin afford yung panglakihan. Tapos, meron tayong fresh curry leaves. Galing to sa garden ko, guys. Meron akong garden dito. Nagtanim ako ng curry leaves. Curry nga halaman. Kaya ito yung leaves niya. Tapos, meron tayong coriander leaves. So, ito yung pang-garnish natin. So, simulan na natin ang pagluluto. Samahan niyo ako, guys. Boom! So guys, meron na tayong mainit na kawali dito guys. Yan, lagyan natin ng coconut oil. Itong coconut oil na ito galing to ng India guys. So ito ang gagamitin ko. Hindi to gas ha. Mukhang gas siya kasi malinaw. Pero coconut oil yan guys. Yan, ito ang gagamitin natin para mabango ang curry natin ha. So ayun, ganun kadami na oil kasi parang marami-rami itong chicken natin. Ayan. So, painitin muna natin ang mantika, guys. Ayun na, guys. Mainit na po ang mantika natin. So, ang isusunod natin is itong onion. Ayan. May nasali na kunting kamatis doon, pero okay lang yan. Carry lang yan. Yan, lutuin muna natin itong ating onion. Gawin natin itong brownish. So, habang pinafry natin itong onions natin, guys, lagyan natin ng kunting asin, guys. Para mabilis siya maluto. Nakakatulong kasi itong asin sa pagbilis ng pagluto ng ating onions. So, ayan. Lagyan na rin natin ng black pepper powder. So, fry lang siya hanggang sa magiging brownish. Ayan na guys. Nagiging brownish na ang ating onion konti.
So, ang isunod natin gawin nito is ilagay na natin itong fresh curry leaves. Yan. Mix lang natin ang ating fresh curry leaves. Yan. Tapos, sunod natin gawin nito is ilagay na natin ang ating kamatis. Yan. Mix lang natin ang kamatis natin guys hanggang magiging paste siya. Gawin natin tong paste. Like mushy-mushy guys. Mushy-mushy. Yan. Balikan natin after 2 minutes. So, ganito na yung itsura guys. Ganito na yung itsura niya. Tapos, lagyan na natin ito ng garlic paste. Isang kutsarang garlic paste. Yan. At saka, ginger paste. Yan. Tapos, mix-mix lang natin. Mix lang natin ng maigi para maluto itong ating spices. Ang sunod dito guys, ilalagay na natin itong ating curry powder. Yan, homemade yan siya guys. Homemade na curry powder. Yan. I-mix lang natin siya ng maigi. Tapos, dagdagan natin siya ng konting asin. Kasi konti lang yung asin natin kanina. Yan. Yan, ganito na. Para na siyang paste. I'm sure lutong-luto na ang ating mga spices. Ang isunod natin dito guys, ganito na yung itsura ng mga spices natin guys. Yan. Ganyan na yung itsura niya. So, ang isunod natin is, ilalagay na natin si native chicken. Yan. So, parang marami man ni. Hindi ko na lang to iubos lahat kasi parang marami siya. Sobrang dami na. Yan, i-mix lang natin siya ng maigi. Para mag-mix siya ng todo sa ating chicken. Yan, mix, mix, mix. Pagkatapos natin i-mix guys, tatakpan na natin siya guys ng 5 minuto. Yan, pakuluin muna natin. Bubuksan na natin siya guys kasi tapos na yung 5 minuto natin. Ayan. Ganito na yung itsura niya guys. Ang lahat na spices natin na a-absorb na lahat sa ating chicken. Ayan. Medyo luto na siya guys. Ngayon, lalagyan na natin siya ng coconut milk. Yan. Lagyan na natin siya ng coconut milk. Ayan guys. So, dalawahin natin ang coconut milk. Yan. Tapos, mix lang natin ulit. Yan. Guys. So, mix na natin siya. Pakuluin muna natin ng another 10 minutes.
Another 10 minutes, guys. So guys, balik na tayo after 10 minutes sa ating curry. Ayan guys, ito na yung resulta. After 10 minutes natin guys na iniwanan. Agoy, lutong-luto na ang manok guys. Yan oh, yung legs niya, naghiwalay na siya sa sa buto niya. Yan. Yan oh. Hiwalay na ang laman at buto. At saka yung curry natin, sobrang lapot na guys oh. Yan. Malapot na guys. So, by this time guys, ilalagay na natin ang ating garnish. So, itong garnish natin is coriander. Ayan. Fresh coriander leaves. Yan. Yan yung garnish natin for today. So, yeah. This is our finished product. Ayan. Kumulo-kulo pa siya. Ayan. So, tatakpan na natin at papatayin na natin ang fire. So guys, thank you for watching my videos. Please like, comment, and subscribe. Have a nice day everyone. See you in my next video. Bye bye. Let's eat, let's eat, let's eat.